Uy! Pisang! Ang don! Uy, bak nagbubuot! Nagulo, napudot-ulo da kita. Bagam, pagpakulang ka. Limit niya, bay! Halinin na at magsaya dahil ang Bakat Andres ay nandito na. Kwentong katatawanan na may kalokohan, yan ang kanilang samahan. Talagang pampawala ng stress pag nandidyan na si Bakat Andres. Sakit bagbagi ka, lumakay sa tao na. Tugtugawa lang mo nagbiyahe. Lumakay sa tao na, kailangan whole body massage. Boy, parta ka mo tao. Baik ka maggargaraw. Talat na ka di ubrang ticket kitaan. Anak makat katungtungan, mamadbadri pa kanyam. Kisa bang kit day. Lumabadbadrip ka kanyak. Mabadbadrip pag tarupam. Kagalgalas ka na tao. Ay, uyaw ka mo, kisla ka lang gwapo. Suga gwapo pa kanyam amay. Din na bandamay. Tangiwat. Ha? Kanya nga rad, at itasit ko. Tuda nga may inlove kanyak. Nagtanga mo tamang love kanya maun. Nyayi dulaing. Mas natangtanga may inlove kanyam nagangdod ka. Idi aji boy. Tatag, digdigo sa kon. Agang gamit ak kayo roll unon. Tapos tata. Agang gamit ak pay pabanglon. Nagdigdigos ka no. Nakita kay sabon nyo. Ha? Makabulan na yung kagudwapin at kanay boss. Dapat buk-buk na. Na may katain. Ang pakilaman na. Kapisi ka. Niya sabon mau. Boy, exclusive yung sabong ko. Aginted ni Baak. Ajal Batros. Mga pa, taano pumintas si kudil ko. Wow. Nika na kasabon ni Baak. Apisak ma din ang nikan. Napintas na sabon na yung Albatraus. Napintas Udar-dara musak. Sutikam gamitan. Thumbnail. Kutis bibi nagismot. Kutis bibi. Kutis pato ko na maa. Di bali kutis ti paton. Huwag lang tatakaw pataw. Idi ajay. Nagbago ako. Nagpakawarak pa ka ng drison. At ang itsura mong bagaw. Dalawang amati kanyam. Kisabam. Yung mo tata. Pakul kayo mati kay kaya santa. Kisa ba Ha? kita nga duwan? Kapapadan sa amit eh. Gay, patasan. Nagbatik tangiwa mo tagparesan kan. Apis ka lang ti malalakay. Padaas ma. Uy, napaya naman ti pagririyan yung aduwatan. Ati nay. Napay? Kanaon tabanda. Pisang nang tingiwat ko. Tagpares kami kanaw. Kung nagiti nga duwan, duduwa kayo lang kadwat na nagtrabaho. Nagrindaniri kayo pa, malpas yung orda kita raramidin nyo, no? Kasta kayo? Magtal natin kadwa ka sa nangay. Kati tumo na Ako'y uyaw. Ati kami nay. Nakoy uyawng. Mamahamong. Kung nagiti nga duwan, nagpupulot ti darayo. Kikinsi lang nga rudain. Mabaling kayo mit, agubrangan kayo, gririri. Tano, napartak yung malpas agit Kati tumo kami na bigbigatin nak. Imbis nga ganadok may nagtrabaho ka, wanan Awan na, no, na kita pudot ti ulo ti papairalin nyo. Awan, tinasyahat nga mangyari nga kanyayo, no, kasta. O sige, nagtinagbat kayo. Igalot ko kita sikit, chow. Ginuma kayo magtinagbat. Kaya, chow. Tapos to, no, nagsinakit kayo, sa kanto wala agbabaway. Kati tumo kami na Maligtal na. Pagpasensya mo na, noon tagpinasin sa kanyayo, talagang agriri kayo. Pasalamat ka, tanda ni Baak. Pasalamat ka. Matagpamatpadol na pisang na. Pisang talaga ata. Madinak kita nakista. Punay gitu nga duwan. Ituloy yung kita raramidin nyo. Basit lang nga banag kayo, padpadakilin nyo. Dapat agtintinulong kayo, tano na partak nga malpas sa raramidin nyo.
Kinadim siya, nagadutupi lang kami nga sa una. Sikat na daw sa una. Dalang hudya sa uso yun. Che, don't talk to me. Apay, nagpupudot ti ulo yo. Adi maysa, nakasungsungit, agriglan sa amoy. Sir, nabanglasay na inom ko darabi eh. Apay, awang kagalim dyan nagpasik ka ni Andres. Birbiro ko na ka. Napanak Isabela, nagawid kasar ni ading ko. Surot ka kumaki, nalagip ko, nakabalik agam kin Andres, kailangan mo lagami karwada. Kaya baga mlat ako maa, nakabalik ko nga ikarwa dyan ng maminsan. Nagitugtugot ak ti papaanawan, di sumanin saksakitin ti ulaw. Kaya na tinuwa mo nung tumay tayo ka. Nasang kita may. Weh! Pati ka mamamati tabaak. Tulpa pa nga ta. Mati ka mga sumungsungbat ita. Mati mga sikat-ikat karungtong mi. Di maday. Nata kayo manayin, rugihan nyo manayin. Metsa da raramidin dato ya. Diba kaja ya? Panak mata. Medyo nakakahiya yun ah. Woy! Pisang! Ang don! Woy! Bak nagbubuot! Nagulo, napudot-ulo da kita. Bagam, pakulang ka. Ya, pay. Sa paan nakapagpudot ta ulo yaw. Madiyan mo ti aghape. Ha? Good morning. Kahit mga good morning ikta ulam. Joke lang mata, Jay. Nagsiseryoso da kita rupa yo. Bye, hindi ka manay. Kumana-share kami. Nagboring ka ron di balay. O maramit ko. Nagpasyara ka. Kapag gayam tataka lang makita. Napanamaya. Kung pakilam mo na, apay kailangan pa iba kanya, mamin niya papanak. Gawin na. Duray tropa ta lang. Kailangan nag-update ka. Gusti ka na, oh? Kumalay mo, kidnapin dakat ta. Dawan bakit to yun? Kanya, Gol? Di ba nagproblema ni kidnap ka niya? Dangar ti painom na kanya kadi ni Rafe ay? Aywan niya. Baka no, agsakit mo lang ti ulo ti kidnap ka niya. Baka no, iyakar-akal mo lang dagiti aligus-gus da. Takay manatan, dapay papanak. Di ba say? Bingkro daw, ang kaya nga papa. Nagbi mo mali sa ating bak mo. Sige yo. Nadadalak na eh. Uy, katoy. Toy. Dito ini. Tika ni. Tika ni. Ta. Tika ni, din siya. Masidag kayo ah. Masidag kayo ah. Yung yata. Kita niyo. Oo, nagmayatin na yun. Oh, kita niyo. Nagmamulok kayo talaga. Paano jayon? Pay-pay sa pala yung baga ni Baak. Han, tuloy talang raramidin tan. Kan? Basa ako. Han, lipas tato yun. Han? Sobrang bula! Grabing bula naman yan, parang wala nang katapusan. Bakit kaya ngayon ko lang nakita itong product na to? Sa tagal ko na naghahanap ng ganitong ka-shampoo.
Dito ko lang pala makikita. Pinakikilala ko nga pala itong GR4 Car Shampoo. Extremely foamy car shampoo na siguradong magpapalinis sa inaalagaan mong sasakyan. Ang dami ko nang nagamit na ibang brand, pero dito lang ako napabilib. Kasi tingnan mo naman, isang buong sasakyan yung kaya niyang malinisan. At may sobra pa yan ha. At parang ulap na nga sa bula kung ikukumpara mo sa ibang brand. Ang kagandahan pa nito, meron na rin itong Canova Wax. Kaya pag binanlawan mo ang sasakyan mo, siguradong magiging magintab agad yan. Kaya kung gusto mo rin na mabula at mabisa na panlinis sa alaga mong sasakyan, ano pang hinihintay mo? Check out mo na yan!